Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talkies Vlog. Ang pag-uusapan natin mga kababayan, tulad nga po nang nandyan sa ating title na yung sona po ng Pangulong Marcos Jr. ay uh, hinangaan no? at uh, pinalakpakan at nagstanding ovation at ikinagulat din ng mga mambabatas dahil meron siya pong mga deklarasyon na hindi nila akalaing mga unsuspecting no na hindi nila akalain na sasabihin ng ating mahal na pangulong uh, PBBM. Okay, so bago tayo magpatuloy, mga kababayan, ako po yung magbibigay pugay at pasalamat sa lahat ng ating channel members, followers, subscribers, nagle-like at nagsi ng ating mga videos sa mga nagbi replay sa mga nagsi ng kanilang blessings sa mga uh, katuwang natin sa live chat ng ating video premiere at ng ating live stream no so eto po uh, tayo na po yung magbibigay ng maiksing ating reaction at opinion sa napakahabang sona ng pangulo <laughs> umabot sa almost 70 minutes no mahigit sa 70 minutes at ano rin po ang reaksyon ng ilang mga mambabatas dito at isasama natin, isisingit natin ito kasi nagpapapansin, no? Uh, gusto niyang uh, kunin yung spotlight. Sabi nga nung isang political analyst na taga-UST, di ba? Uh, she wants to steal the spotlight away from our beloved President Marcos Jr. Pero hindi naman nangyari. O meron pa nga gustong mangagaw ng spotlight, no? yung mga taga Gago ha tulad ni Boljack TV diyan sa LA na may ipinalabas pong video yung mama daw isang mama na may ginagawang hindi maganda ang sabi niya pa hindi naman daw niya binanggit na yun ay ang pangulong Marcos no kundi hayaan na lang daw po ang taong bayan ang maghusga o oh, ayan, ang tanong. Alam na alam naman namin eh. Kung sino yung tinutukoy mong mama, hidyota. ba <laughs> diba? Nung nakita nila, oh, yung mga tao, kunwari, akala mo naman na surprise. Oh my God! Sabi pa nila, BBM resign daw. Ulul! Oh, <laughs> kung BBM resign, unang-una, ha? dapat doon kayo sa Pilipinas. Mamaya, uh, bobol jacket natin yung mga yan sa isang content natin. Pinahahapyawan ko lang kayo. Kasi, dito po sa aming group chat, eh ako po yung nagpapasalamat sa mga kasama nating mga vloggers and influencer, no? Nandiyan po sila. Madami po kami dito at napakabait po nung mga kasamahan natin dito, no? So, meron tayong mga ipapakitang video sa inyo. Nagpaalam na po ako no lalong lalo na dito sa mga kasamahan nating vloggers and influencers pero dito muna ito muna ang unahin natin yung napakagandang sona ng pangulo tulad ng sabi ko sa, e, sa inyo kanina sa LS no kay nang umaga eh maraming salamat po sa mga umatin at nagbigay ng kanilang mga kuro-kuro no at kanilang obserbasyon napakatatalino po ng inyong obserbasyon no lalong-lalo na uh, ito pong sona ng ating pangulo ayon po sa Manila Bulletin, ayan po, unahin lang po natin ito ha. Sabi dyan ng Manila Bulletin, PBBM gets to standing ovation, 125 rounds of applause in third sona. So totoo po 'yon. Ako naman po hindi ko binilang yung applause kasi palakpakan lang 'yan eh. no? Nung binabasa ko po, no, nung binabasa ko itong transcript nung ano ni pangulo, at the same time, pinakikinggang ko, pinanunood ko sa Facebook page ng RTBM. Yung kabuan na two hours, pati yung paglapag ng eroplano hanggang sa pumasok, bumalik ulit siya doon parang sa isang executive room. 2 no? two hours mahigit. Pinagtyagaan ko. Na, ah, yung sa transcript may applause eh. So, mabibilang talaga. Okay, ngayon yung dalawang standing ovation, I will tell you later on. Okay, so itong ano ng pangulo, sona niya, uh, merong mga miss points, may mga magaganda. Yung mga miss, eh siyempre, eh, siguro sa, sa opinion at sa palagay ng ating pangulo, tulad ng sinasabi ni Hon Tiberos nung na-interview siya sa ANC, half glass pool. Okay lang. 6 out of 10 ang grado niya. So, masaya siya. Pero alam niyo kung di binanggit ng Pangulo ang Pogo, Baka sasabihin niya, 1 out of ten. Pero masaya siya, at least napagbigyan siya. So, ibig sabihin, ang Pangulo, eh, pinagbigyan lahat. He doesn't, sabi ko nga sa inyo, he doesn't look at the color of your politics. Kung para sa ikabubuti ng sambayan ng Pilipino, no, for the welfare of our people and our country, gagawin at gagawin niya yan. O, tingnan niyo po, sinulat ko po dito sa aking papel, no, konti lang po no yung mga major points na napakinggan ko no yung unang-una talaga unang unang mga kababayan ay ang pagkain agrikultura yung sangay ng agrikultura na uh, fisheries uh, yung farming no nabanggit po doon no ito nga sabi ko biruin niyo yung bukana niya ang bukana kaagad mga kababayan eh bigas eh diba so sabi niya after pasalamatan niya i-acknowledge niya huling-huli si Ninang Lisa Oh sabi niya the hard lesson of the last year no has made it very clear that whatever current data proudly bannering our country as among the best performing in Asia that means nothing to us Filipinos Kahit na ano pang ganda ng datos na ibinigay ng World Bank ng IMF o anumang ahensya na nagsasabing ang ganda ng ekonomiya nyo, nakabangon kayo sa pandemya o sa anumang sakuna, walang kwenta yun. Bakit? Kasi nga, we are confronted by the high price of per kilo of rice na 45 to 65. Admittedly, sinabi ng Pangulo yan. Ayan, no, nandyan, no? In Asia, means nothing to Filipinos who is confronted by the price of rice at 45 to 65 pesos per kilo. At least bumaba na nga 'yan eh nung time ni Digong, 'di ba? Umabot ng 80 o 90 pa 'yan. 'Di ba? O ngayon, bangap maganda daw ang statistic statistics na 'yan, wala itong kabuluhan sa ating mga kababayan kasi hindi naman nabubuhay sa numero ang mga Pilipino, which is correct ang pangulo. Whatever the statistic is that is like 50, 70, whatever. Those are the numbers. Can you eat those numbers? <laughs> Di ba, Elora? Tanongin mo sarili mo, ma ma makakain mo ba yung numero na yan? Na ang ganda ng ekonomiya namin, pero nasaan? Kaya nga itong mga maisog-maisog, panay tanong, kailan, kailan? O oh, yan, yeah, no? Di ba? Sinabi ng Pangulo. Namin niya, 45 to 65, mataas pa rin yan. However, however, ha? may mga reason. Ayun ang hindi sinasabi ng maisog sa atin. Nandyan, binanggit natin to. Gera, problema sa supply, gawa ng ano? Ha? Pwersa ng kalikasan. Noon, tagtuyot, tagbaha. di ba? Yung mga producing, rice producing countries tulad ng Vietnam at Thailand or yung Cambodia nga magsusupply na sa atin, mag-export, -e ah. Uh, mag-export -e sa atin eh. Tama ba? Ano? Mag Tama, mag-export -e sila sa atin, i-import natin. Tama, di ba? Ganon din ang Vietnam. Naghikpit sila sa exportation ng mga bigas nila dahil nga of the uh, shortage of production because of those calamities. O, oh, yun ang hindi ini-explain sa inyo ng mga gagong mga maisog. No? Pero marami pong ginawang hakbang ang Pangulo. So, basahin, ulitin nyo na lang uh, ulitin nyo na lang o di kaya sa pagkakaalam ko alam na alam na ninyo yan no palakpakan di ba o ang sabi dito ng pangulo kulang pa rin yan kaya mag-aangkat pero prioridad pa rin ang local production ibubus ang local production kaya nga ang daming tinutulong sa mga mga magsasaka di po ba tama mali yung mga bagong binhi mga kagamitan. Nandiyan po 'yan. no? Oh. Kaya patuloy nating sinusuportahan ang sektor ng agrikultura upang mapabilis, mapadali at mapalakas ang produksyon mula sa pagpunla, pag-ani at paghuli hanggang sa pagbiyahe at pagbenta upang maiwasan ang pagkasira ng mga produkto, no? Ganon din po sa mga fisher folks. O, oh, ano ang sabi ng pangulo? magdadagdag ng mga cold storage, no? Nagbigay sila ng 500 milyong fingerlings at 3,000 mga bangka ang napamahagi. Oh, di po ba? Tama mali. Yung farm to market roads ginagawa ng paraan. Oh. Yung bakuna para sa African swine flu darating na. Ano pa? Ha? Huh? Ito pa sabi pa niya sa illegal smuggling. Because of compelling emergency reasons, such as illegal price manipulations by hoarders and smuggling, we were constrained to temporarily implement mandated, price ceiling on rice. We also extend the reduced tariff rates to facilitate the importation of rice and pork until the end of the year. Tinitiyako sa ating mga magsasaka at sa buong sektor ng agrikultura, mga ito ay pawang panggipitang solusyon lamang temporary fix pero magkakaroon sila diyan ng permanente o yung pagbibigay ng mga titulo sa mga agrarian reform beneficiaries certificate of condonation yung pagpapawalang bisa sa mga utang ng ilang mga magsasaka ayan po no nabasa ko rin dito na yung mga nag smuggle yung mga nahuli ipamimigay sa mga less fortunate at kung yung iba naman ay sira-sira na, susunugin at sisirakin. O sa mga kadiwa centers, meron yung isang agri party list na representative si Lee, no? Si representative Lee. Uh, ang gusto niya i-institutionalize ang kadiwa. Gumawa ng batas para ang kadiwa tulad nito kay Pangulong Bongbong Marcos lang. E pag umalis ng Pangulong Bongbong Marcos, baka yung susunod na Pangulo, tatanggalin niya na yan eh. Dapat gawing institusyon. Yung bang ipermanente na ang kadiwa. O kayo, ano sa opinion nyo? Payag ba kayo? Nagawin ng permanente Kahit na sino pang presidente Hindi niya kayang i-abolish yung <laughs> Unless otherwise They create another republic act To totally eradicate that Or eliminate it Tama? O, nagpagawa ng mga damon Tulad yan, solar power pa power <laughs> Solar pow powers ah? Itong solar power na ito Uh, nabanggit niya rin ulit sa pagpapatayo ng mga eskwelahan. Ang ganda, very comprehensive po yung ano, yung sinabi ng pangulo, no? Hindi lang comprehensive kundi ang haba ng sinabi niya tungkol sa edukasyon. O pinahapewan ko lang kayo ha, tungkol sa edukasyon. Okay? So ano pa dito aside sa Fisher folks? Yan. Uh, pababain ang presyo ng bilihin darating tayo diyan tignan natin hopefully next year no itong darating na lanin niya dapat Uh, mabigyan na ng ano yan, paghamang pag-aaral at alam ko patuloy ang research eh, sa ano sa sa pagsasaka at sa pangingisda no ayan ipro reforma sa agrarian reform o kadiwa may patubig yung niya patuloy na gumagawa ng mga patubig yung mga dams yung kuryente ayan ang masakit mga kababayan di ba sinasabi ko sa inyo sa aming bayang Olongapo para pong grocery wish list or shopping list ang aming kuryente. Yung line items, ang daming pinapasok. So, you end up, dapat ang babayaran mo lang ay 250, you end up like paying a thousand pesos. Makikita mo, yung isang line, ayun lang ang dapat mong bayaran. Yung consumption, plus the government piece. Ako okay na ako dyan sa government piece kasi kailangan yan. Pero yung mga ekstrang isinisingit, yung distribution charge, kung ano-anong charge para hindi po uh, ipinapasa yung mga gastos ng kumpanya sa consumers. So, sinong nagwawagi? E di yung kumpanya, sinong kumita? Yung kumpanya at the expense of the consumers. Biruin mo, 250 lang ang bill mo in totality. Ha? Wala kasama na ang taxes. Pero you end up paying a thousand because of those extra line art times or charges. Ganyan po kagago. O considering na lang dyan sa Palawan. O di ba Nandyan yung malampaya. Dapat wala na. Dapat wala na ng blackout o brownout dyan eh no? Eh kaso sila ilora. Masasabi niya O Brad brownout na naman dito. Robbing brownout. Paandar na naman kami ng generation namin. O. Diba? ba? generator kau naman ilor. 'Di ba? Ito sinasamation lang natin. Kasi may gusto akong puntuhin, puntuhin sa inyo mamaya, no? O sinabi rin diyan ng internet. Ayan ha, nandiyan lahat siya. Nandiyan po ang paliparan. gusto talaga nilang i-improve ang mga paliparan. Okay? Suguro, kung matutuloy na po itong yung Uh, public-private partnership ng sa na naiya Alam ko, sa Miguel lang nakakuha niyan. Sila Ramon ang bayan, ang nanalo diyan Malamang, mapapagandayan uh, mapapaganda yan. At ang sabi nga po ni Ramon Ang, eh, tataas ang ano, service fee. Ako ha, sa akin lang pong opinion, since pagagandahin naman nila yan, aayusin. Kung mataas man ang mga fees or service fees, eh dapat magandang ang serbisyo. Dapat hindi ako mamomblema na mawalan ako ng gadget dyan o ng gamit o ng pera. Tama, mali. Di ba, dapat merong uh, toilet paper sa loob ng banyo. Kasama ba yon? O, oh, di ba? Dapat merong mga uh, yung sabon sa laboratory. Mga gano'n. Di ba? Pwede kang makagamit ng banyo, hindi sarado. Di ba? Ano pa ang mga airport necessities, di ba? Dapat uh, maayos, malinis, malamig, masarap matulog habang nag-aantay ka ng flight. O di ba, Mr. Ramon ang can you do it? At ang una at ang isa sa mga importante eh, uh, a ang mga kawani yung TSA. <laughs> Hindi yung pagkakap kap Nasaan yung wallet ko? Nasaan yung pera ko? <laughs> Wala na po bang ganun ngayon? <laughs> 'Di ba, Mr. Ramon Ang? Kailan mo ba sisimulan 'yan? Ha? Tingnan natin yung yabang mo, ha? Kasi ako bilib ako kay Ramon Ang kasi nakapagpagawa sila nung yung sa mga manukan. Oo, inili ano, uh, nag-request sa kanya ang Pangulo na gawa mo naman ng ganito sa bayan na to. Nakaw yun, nagawa niya. Sabi niya nga, I'm ready to help this government. O, oh, ganun din ang mga rason, mga oligarch. No? Eh, kung makakatulong man yan, no? kung maaangat ang antas ng pamumuhay ng Pilipino, and there are true friends with our president, why not? <laughs> yun lang po yung sa akin. No? Kung halimbawa lang, yung service fee ay aangat ng 50 pesos, eh manageable naman po siguro yan. Huwag naman po yung pagkamahal-mahal, Mr. Ramon Ang, no? Huwag naman. Hindi nabanggit ng Pangulo dito, ha? Ah. Correct me if I'm wrong. Nabanggit ba yung tungkol sa pabahay? <laughs> Di ba yung, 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 ano, yung, yung kanyang pangarap na 1 million houses, eh, ang mahirap yata tugunan yun. <laughs> Oh, pero at least may ambisyon, may pangarap, oh, di ba? Ano pa? Ha, ano pa? Ay, yung internet connection eh ginagawang po ng paraan niyan. E eh, kinakailangan po 'yan, lalong-lalo na tinan 'yung nangyari sa NAIA. Ha? Hindi gumagana ang mga e-service. <laughs> eh ngayon kay nakailangan talaga natin ng YP. <laughs> Oy. <laughs> Hindi YP. Kayo naman. Iba naman yung YP. Means wipe yon wi Kayo naman. <laughs> yung mga nangangailangan ng YP. Ay, maghanap na kayo. Baka mag-end of the world na. <laughs> Wala pa kayong nawa <laughs> joke lang ha. Joke lang. Pinapatawa ko lang pala ko kayo para chillax. Chillax lang. Chillax. <laughs> no? Yung ano pa? Ano pang pa mga nandito? Uh, basahin ko dito healthcare. O, oh, ayan ang sabi ng Pangulo. Nagtatayo ng mga cancer ano, uh, facilities. Magdadagdag ng mga nurses. Eto lang po yung punto ko dyan. <laughs> Sa totoo lang, yung mga nurses, ha? yung mga nurse natin dyan ngayon, yung mga nag-aaral, ang nasa utak ng mga yan, ha? ito, real talk to, ha? real talk. Yung mga nurses dyan, nag yan, mag-aral ng nurse, hindi para mag-stay sa bansa. <laughs> Kasi nga sa udyok ng kanilang mga relatives, sa udyok ng nakikita nila, na real talk, Uy, ang laki ng bahay niya. Uy, may BMW siya. Ano yung BMW, Ate Beth M? Ha? Ilora. Oh, uh, baka si Ilora may magsasabi ng Be my wife. Good luck, Elora. Congratulations. <laughs> Di ba? Baka mamaya-maya may magsabi na sa'yo dyan, Elora. Be my wife. <laughs> ano yon? BMW. Ganon. Bibigyan ka ng BMW. Kayo naman. Ano, may, may magpapakasal kay Elora? Wala nga nang niligaw kay Elora. Inilalako ko na nga si Elora sa inyo. Nako <laughs> kagagalitan na naman ako ni Elora nito. Ano ka ba naman, Brad? <laughs> I enjoy being single. Weh. <laughs> Mas gusto pa daw niyang tumira sa ilalim ng tubig. Under the sea. <laughs> Silang dalawa ni Kai. Under the sea. <laughs> o sige, mga miyembro kayo ni Kring Triton doon. <laughs> ni Aquaman. <laughs> okay. ayun ang pampatawa natin. No? Binibiro ko lang po yan si Elora sa kasi kay Maniwala naman sila. Tatawa lang yung mga yan. Habang kumakain sila ng lunch, natatawa sila. <laughs> Di ba? Oh. Ah, Nasaan ba tayo na wala tuloy ako? Sa healthcare, no? Yung mga nurses. Oo, oh, karamihan dyan. Sabihin ko sa inyo, 99%. Pag ako nakapasa ng board exam, may training lang ako on 2 years, alis ako dito. Mas malaki sahod ng nurse. <laughs> Lalo sa London. Ang laki sahod ng nurse. Ang laki, ang laki palit ng pera ng London. <laughs> sa yung <kayong> Euro. <laughs> o oh, kaya dito sa United States, sabi nga ni Mabel, ha? si Mabel ng New Jersey, $66 per hour ang NARS. <laughs> per ora yun. Maski na mag-part-time ka, 66 times 4. O, 24 times 4 plus 2, 26. You got $264 for 4 hours minus taxes. Sabi mo, may $200 ka. Pero mahal naman ang cost of living kung saan ka. Huwag <laughs> nyo i-convert. Ang gawin mo na lang, magtipid ka. <laughs> Kasi yung cost of living mo, kung saan ka naman mapupunta, di ba? Tulad sa Jersey, saan sa Jersey? May mga lugar dyan na mamahalin. O tulad dito sa San Diego. na ka nga ng trabaho sa San Diego. Eh, ang mahal naman ng cost of living. O bawi, bawi di. <laughs> Kaya kinakailangan, magtipid ka. Para tulad ni Mabel, nasa real estate daw siya, at mga ipon-ipon. Uh, Huwag -ipon. ka daw maluho. Huwag ka daw, daw pu puro bilin ng LB. Yung mga lumang bag, ang bilin mo. Huwag yung Louis Baton. <laughs> Di ba Lilian Liave? Si Ate Lilian, no? Narsian sa LA. O. Oh. So, ang punto ko, yung mga yung Pangulo, hanggat hindi nyo aayusin ang compensation package ng mga frontliners natin, especially the nurses, the doctors, the pharmacists, they will not stay in our country. Pustahan pa tayo. <laughs> Patayo ka nga ng dialysis center. Nasaan ang nurses? Walang gusto. Kasi, yung iba dyan, power trip. Lit <laughs> ang sahod. Ang liit ng sahod. O, oh, ano? O, oh, yung sinasabi ko sa inyo, yung pinsang ko, oh, nandyan ngayon sa Arkansas. Nandun siya sa Samba yun. Diyan sa Subic. Ha? Nurse siya dyan. Ha? Certified nurse yun. Ah, certified. Licensed nurse. Hindi certified. Hindi siya CNA. RN talaga siya. O, magtinanong ko, magkano sahod mo dyan? 15,000 a month. Hmm? O, kaya naisipan, buti na lang na ipetisyon ng asawa niya. Yung asawa niya, teacher. Nakuha dito, teacher. Teacher sa amin dun sa Gapo. O, nakuha siya na nakuha rin yung pinsan ko na naisama siya tapos na ipasa niya ang NCLEX dito o ngayon nagtatrabaho na sa Arkansas. Diba? Yung kuya niya nasa LA. Laki sahod ng mga yan. Ha? Depende na lang kung paano mo gastusin ang sahod mo. Diba? Depende po dito kung nasaan kayo yung cost of living, i-compensate ka nila properly. O. E kung sumasahod ka ng sabihin mo, tulad nung sa, sabi ni Mabel na $66 an hour, ang laki na nun. Sabihin mo eh, ang take home pay mo is $50 an hour. Kasama less taxes na. O, tapos yung cost of living mo, gaano ka kakagastos, gaano ka katipid, siguro naman makakasave ka. Ganun ang mentalidad ng mga frontliners. Huwag kayong mambola, huwag kayong magsinungaling. Ang ut unang utak nyo diyan kaagad, mangingibang bansa ako. <laughs> Maski na mawalay ako, titiising ko para lang sa kabuhayan ng aking pamilya at sa aking sarili. Ganun po eh. Kasi hindi maganda ang compensation benefits. Di ba sumisigaw ang mga yan? Lalo ng mga guru. Mamaya, matatapik natin ng mga guru. Ha? Malnutrisyon. Ha? Ayan. Anong ginagawa ng Pangulo o yung kanyang gobyerno para sa malnutrition Tanungin nyo na lang si Larry Gadon. <laughs> Di po ba? Tama mali? Oh. Lalong-lalo lalo na po yung sa mga buntis. May programa po ang Pangulo sa mga buntis, uh, libreng yung pagpapacheck up, nutrition ng bata sa mga buntis, sa pill health. Ayan oh, sabi niya, samantala, titiyakin natin ang bawat isang probinsya ay mabigyan ng mobile clinic. Ayon, mobile clinic. Nagawa ba ni Digong yan? Sa dami ng inutang ni Digong, nagawa niya ba yun? Ay, hindi to, okay. Sa pinagtuunan ni Digong ay yung pandemic, fuck him pandemic nga, dami naman niya inutang. Wala rin, di ba? Temporary fix lang yung kanya eh. Ang daming nasayang na gamot, o di ba? O sa PhilHealth daw, dumami na, dinamihan naman ng mga klase ng generic na gamot. O ayan, sa alta presyon. Ha? Ito pa. Sa mga colon cancers. Ayan, no? inaano lang natin dito, pinapahapyawan natin kayo. Gusto ko mabasa yung sa mga buntis eh. No? Ito, ito, ito. At tuloy-tuloy din ang Philippine Plan of Action for Nutrition na ating bibigyan tugon tuon ngayong Hulyo, Buwan ng Nutrisyon. Oh, ayan. Ah, uh, uh, at tuloy-tuloy din ang Philippine, anini, ang our convergent programs to stamp out hunger and malnutrition were not only success, successful launch but have yielded inspiring results thus far. One survey confirm that our expanded school-based feeding program has had a significant impact on the physical and mental well-being of more than half of the learner beneficiaries. Therefore, we will continue to further enhance these feeding programs in our schools and daycare centers. O, oh, ayun. Uh, I think, bahala na si Larry Gadon dyan. O, oh, ito pa. Yung programang walang gutom sa 20, 2027 will be fully, fully rolled out from the initial 2,300 household now all the way to 300,000. Meron pala silang initial lang. No, yung parang pilot program na 2,300 lang. Ngayon, 300,000. Ang laki noon. Food for food poor household across the country by the end of the year. But the program will go until we feed the 1 million most food poor families. Ah, yun. Ang gusto ng Pangulo, 1 million daw na mahihirap. Yeah. Eh, panahon nga nung tatay mo, Pangulo, may libre kaming mga ano, Nutriban, claim. Meron pa yung, yung lalagyan ng star margarine, may mga sopas. Nung umalis ng tatay mo, si Cory na, pinagbayad na kami, 25 centimos na, isang ganun star margarine ng sopas, caldo yung camporado o oh, ang baong ko lang noon 25 eh yun na yun <laughs> lapit ng eskwelahan sa amin nilalakarin ko lang every tanghali uuwi ng tanghalian uuwi ng alas 4 o oh, pag uwi ng alas 4 o laro muna tayo touching <laughs> Hindi, iba yung touching ha hindi yung touch by touch ha ati bet m yung touching yung habulan tapos itatag oy, touch. Ganon. Kayo naman, nung oh. nasa isip ni r 2 n 2 Talagang ang isip ni RN2S Kanyo Sogo <laughs> Mahilig siya sa tirahan Ayan, si si RN2S Mahilig sa tirahan talaga si RN2S Yung nakagadang pumapasok sa utak ni RN2S eh. Sogo, Sogo, Sogo <laughs> Masarap ang pansit sa Sogo <laughs> Joke lang, baka may mapikon O yan, labas na tayo dyan sa healthcare, hindi ko makita yung sa bata kasi napakinggan ko kanina, hindi ko na ganun eh. No, hindi ko na ganun. O, kasama yung mga atleta dito, no? Tinukoy niya yung athlete. Actually, meron po tayong, I think, 28 na mga athlete na nandyan po ngayon sa Paris nagtitraining dahil sa next Monday na ang Olympics. Ha? July 29 ang simula po ng Olympics. Okay, so talon tayo dito sa education. Ayun po ang gusto kong tignan natin. Eh. Ito, to, ito, ito. Ito na. Punta na tayo sa education. Napakahaba nito mga kababayan. Talagang may pinatamaan dito. Kilala nyo naman kung sino. Oh, ayan, oh. Tapos may hamon siya kay newly appointed secretary ng Department of Education si Secretary Edgardo. Tama ba? Anggara. Ha? Huh? Oh, sabi niya dito, Recent assessment have rebuilt the poor reality that more than half of our grades 6, 10, and 12 students have failed to reach the ideal proficiency levels. Pero yun yung grade 6 ka na, hindi ka pa na marunong magbasa. Bubo ka sa analisasyon, Ha? Hindi mo alam ang proper history natin. Pati sa math, hindi mo alam mag-multiplication. Hindi mo masaulo ang 10 times 10, yung 1 to 10 na multiplication table, eh, there's something wrong. di ba? Paano naka nakapasa hanggang grade 6? Ha? Meron po nun. No? Di ko po kay ginagoyo kasi yung pamangking isa ni Mrs. meron ganun. Nabalitaan namin. Grade 4 na, hindi marunong magbasa. Hmm. Pairing low in information literacy, problem solving, and critical thinking skills. So, tingnan nyo, di ba? Naisama niya yung critical thinking, yung sa PISA. Bagsak tayo eh. Therefore, our National Learning Recovery Program must proceed without the slightest disruption, especially in basic education. Basic education pa lang, bubo ka na, hindi ka na makaangat-angat. Sa so bagay, ang bobo nagagamot. Pero yung tanga, hindi, tulad ng mga didisyet. <laughs> Paano magagamot ang bobo? E eh, di mag ka. E eh, yung tanga, kahit naturuan mo yan, tanga pa rin. <laughs> <laughs> Di ba, Elora? O, oh, our system of education must be strategically calibrated to make sure that our youth are not only taught to become literate. Tama. But it must also consciously develop them into a problem solvers and impo critical thinkers. Hungry for success, ready for the future. Parang ganito lang yan. Sa math problem, meron kang worded problem, you cannot even analyze it yung simple-simple lang. O kaya sa English, yung mga logic, di ba? O, sabi mo, all dogs bark. Lahat ng aso tumatahol. Leo barks. Therefore, ano magiging conclusion mo? Di ba logic? Therefore, Leo is a dog. O, di ba? Ganon. <laughs> o, di kaya sa sa mathematics. One egg cost two dollars. One bought five eggs. Magkano babayaran ni one Ganon. Di ba, Elora? <laughs> Worded problem. Yan. Similarly, as we relentlessly address the classroom gap, the digital gap must also be bridged with equal intensity. Correct. Kasi nga ngayon, digital age na tayo. Lahat po, hindi na gumagamit ng librong Merriam-Webster. Hindi na nagsasaliksik sa Encyclopedia Britannica. Hindi tulad namin noon. Diba, Atibet M? Ngayon, sabihin mo lang, Hey Siri, what happened to Napoleon Bonaparte? Oh. Eh ako nga eh, gusto kong malaman pa paano namatay si Napoleon Bonaparte. Tinanong ko lang si Echo, yung ano ni Amazon. Sabi ko lang, Hey Echo, tell me how Napoleon Bonaparte died. Sinabi niya na. Sabi ko, echo, more info. Ayun, tapos. Ganun lang, ganyan. Oh. Ha? Huh? Sabi niya, kinakailangan ma yung gap ng classroom and also the digital ano uh, education. Oh. We are working towards the day when all students will be equipped with computers, smart TVs, essential programs, and digital books. O, oh, yung Kindle. 'Di ba sa Amazon may Kindle? Alam nyo ba dito yung mga bata, ha? Sa middle school, yung 6, 7, 8. Yung eskwelahan. Lahat ng bata may pinapahiram na Google Chrome. Chromebook. Laptop. Iuwi sa bahay. I-access nila yung mga nila. Ganun. Pero nakaprogram po yung para sa school. Ngayon kung meron silang personal na ano computer, meron. Yung anak ko, yung pangalawa. May personal MacBook yan. Si AJ. Dami niyang gadget. Pati tong aking Windows, pinakikialaman. Yung MacBook kong luma, pinakikialaman. O, di dami niyang gadget. Eh sa atin, wala. Kasi bakit? Kinukurakot. Tapos yung bibili ng laptop, ha? Ang presyo, bibili ng Windows laptop. Ang presyo pang MacBook o di ba, inuuna yung pangbulsa bago ang kapakanan ng kabataan, ang kapakanan ng mga guro. Oh, ito pa sabi niya ha, kaya nasabi ko dito yung solar, oh. Digitalization and solar-powered electricity must now be standard features in our schools and our classroom. Kasi bakit? Eh, ang mahal-mahal ng kuryente. Dito nga oh, Ah, ito, na ko ito dati kay Mami Ping kasi member daw siya dun sa ano, presidente yata siya ng PTI dun sa anak niya. Noon, ha? Sabi niya, inano niya yung solar power. Eh, sabi ko, dito nga Mami Ping, ultimo parking lot, yung bubong ng parking lot. Ha? Nakasolar? Oo. Oh. Maniwala kayo hindi, pag ako nakapunta dyan sa ano, uh, dito sa... Imperial County Office of Education, pipicturan ko yun ilalagay ko sa community community ni Tokis hindi ako magsinungaling sa inyo Diyan lang sa Viejas along San Diego yung casino dyan yung buong parking lot dyan dalawa yan na structure punong puno ng solar panels Kitanya? nyo they are harnessing the power of the sun eh bakit hindi natin magawa yan hindi ginawa ni Digong 'di ba? Hindi nagpatayo ng mga solar panels, ng mga windmills. Ano ginawa? Pinatayo ang kanyang patotoy. Oh, 'di ba? Ang ina. Ano pa? Textbooks, ang sabi ng pangulo, yung pag iimprenta ng mga textbooks, it will not take 3 years. Ngayon, 1 year na lang. Mm, palakpakan, gago. Ayun, hindi nagawa ni Sarah Milmil, 'di ba? Eh, kasi walang utak 'i. Eh. Ang iniisip niya kasi CIFE, eh, ang gusto niya, Wag daw ma-recruit ng mga MPA yung mga bata, e, gago ka pala, simple lang naman ang problema mo dyan eh. 'Di ba? Ituro information dissemination, ituro yung masamang epekto ng recruitment ng mga insurgents. 'Di ba? Bantayan maigi ang mga bata. 'Di ba? Knowledge is power nga sabi ni Ernie Baron. Eh e, ikaw ang iniisip mo si IFC, IFC, Kailangan ko silang tiktikan, gago ano naghaira siya ng mga former military generals diyan sa education nabasa ko po eh meron akong article dalawang Rappler article na ang ginawa ni Sarah Duterte hinar niya mga former generals retired generals ano pantiktik mali pa rin pwede mo naman bantayan ng mga bata by proper information dissemination at yung pangangalaga ng mga magulang kung pwedeng natin silang i-brainwash sa masamang epekto ng pagsapi sa mga insurgents, pwede natin gawin. Kasi it's for their own benefit and for the benefit of the parents. Diba? Kailangan mag-hire ka rin ng mga teachers na hindi iaano ang mga bata sa mga rally. They have to look for the welfare of the kids. Unahin ang education ng mga bata. Kung kulang man ang bata sa edukasyon sa bahay, dahil hindi sapat ang... Alam nyo na, ay mahihirap. Yung iba dyan... Grade 1 lang ang inabot ko. di ba? Yan tatay ko, grade 1. Ano ginawa namin? Eh, di nag aral kami. Di ba? Yung talaga. Oy! Huwag ka okay, dyan. ni? Eh. eh. kung yung magulang, hindi ganon, Eh, di kawawa yung bata. O sino pang mag-aalaga sana? Eh, di, di, yung guru. The second parents. Ganun ni? Eh. eh, si Tamil Mill, CIF, CIF, CIF. Ang ina mo. Di ba? Dapat yan, sa budget ng BP, wag yan bigyan ng CIF. Putang inan niyan. Hayop yun eh. Wala naman palang alam mo. Oh. Ang laki ng problema. Yung production na lang ng textbook, hindi mo magawa ng paraan yun. ba? Diba? Ito. Ito ngayon, ang magiging hamon sa ating bagong kalihim. O sabay focus kay Anggara. Tiyakin ang pagbangon at pagtaas ng kalidad ng edukasyon sa bansa sa lalong madaling panahon. Hmm, that's a tall order. Anggara. Pero I think Anggara can do it clearly the the quality of our educations rests on the quality of our teachers tama naman kasi kung gutom din ang teacher wala e inaasahan nga ni Castro na kung sana mabanggit ng pangulo na dadagdagan ng sahod ng mga guru baka napatayo si Castro baka tumayo siya nagpapapalakpak siya kasi isa sa mga advocacy ni Castro yan o mo next year o baka nga di ba sabi ni Angara ano, iaano niya na itataas niya. May chance na tumaas ang mga sahod ng guro bago bumaba sa pwesto ang Pangulo. Ay, huwag nyo nang antayin bumaba ang sa pwesto. Ang gawin nyo, after this, gawan nyo na ng paraan. mag na sila ng bill. Kausapin mo ang Senado at Kongreso, si Martin, saka si Chi. Sabihin nyo, ito, gawan nyo naman to. Oh. Tunungan Tulungan nyo ako. ba diba? Kung gusto natin mapaano mapa ang ano, yung call, yung toll order sa akin, asikasuhin natin ng guro. Kasi mayroon maging guro. Experience ko yan eh. di ba sabi nga ng pangulo dito, yung may mga utang-utang sila, pag may utang pala sila, hindi sila makapag-renew ng lisensya. Tinanggal po ng pangulo yun Sabi niya, maski na may utang kayo, pwede kayong makapag-renew ng lisensya para patuloy ang inyong trabaho. Meron na rin silang personal accident insurance sa GSIS. O yung kabalikat sa pagtuturo, makukuha nila 'yung dagdag allowance nila, magiging 10,000 na next year. O, 'di ba? Wala na 'yung utang tagging, yung sinasabi nga na o hindi ka pwede mag-renew ng lisensya kasi may utang ka. Hindi po, tinanggal po ng Pangulo yan. E eh, nakita ko naman si Castro po, mapalakpak. Di ba? Mapalakpak siya. Na. Okay, maganda po yan, no? Ang haba po dito, pero binigyan ko lang kayo ng pahapyaw. O yung mga anak ng four piece, merong bata dyan, no? Yung civil engineer, nandun siya. Siya po ang top na chair, o, oh, from Ilocos. O, oh, nandun po, pinatayo siya kanina. O, oh, after that, dito na, mo e, muna, sa drugs. Ayun. Yun ang gusto kong makita natin, yung sa drugs. Kasi po, ang ganda po ng sinabi niya sa drugs, pinatamaan po si digong ninyo. No? Ayan. na no? Nawala dito. Eh. Meron siya yung tinatawag na 8E. O, oh? o E. Walong E. Walong Engot. <laughs> Palakpakan po sila eh. No? Aanoyin ko lang dito, pinapasalaman na niya ang ating Coast Guard, ang ating military. Kudos po, saludo po sa inyo, no? PMP and uh, AFP, maraming salamat po. Sa BARM, na topic din po ang BARM, maganda po ang ekonomiya ng BARM. Ayun nga lang po, sa kasamang palad, sila po ay binabagyo. Ang Marawi, ayan, tuloy-tuloy po ang rehabilitation and rebuilding. O eto na, eto na, yung sa war on drug. Nakita ko na. R RN2 sense ito, nakita ko na on the fight against dangerous drugs. Our bloodless war on dangerous drugs adheres and will continue to adhere to the established 8E o yung ECHO of an effective anti-illegal drugs strategy. Ito yung pinalakpakan ha. Ito yung pinalakpakan. Extermination was never one of them. <laughs> Kasi diba 8E o walo daw na E ano yon? Hindi kasama ang extermination doon. <laughs> ang an tama. Ang laki ng pa, parinig kay digong ninyo. Yung mga favorite ninyo, no? Yung favorite ninyong gago. O. Oh, tapos nyan. ayun lang ang gusto ko sabihin sa inyo. Ibig sabihin, extermination is not one of them tungkol sa laban sa war on drugs. Okay? O, oh, eto. Ang maganda, yung sa West Philippine Sea. Eto po, yung isa sa topic na Nag-standing ovation. O, oh, ayan. Eto, yung sa international relationship kasi nga, we are facing great challenges. Lalong-lalo na dyan sa China. Kaya sabi niya, tayo ang mag-host ng ASEAN sa 2026. Tapos ito, nasabi ko na kanina sa LS, we continuously try to find ways to discredit tensions in contested waters. The Philippines cannot yield. The Philippines cannot waver. Palakpakan. Standing ovation. Ang West Philippine Sea ay hindi kathang isip lamang. Ito ay atin standing ovation at mananatiling atin hanggat nag-aalab ang diwa ng ating minamahal na bansang Pilipinas. Meaning, continuous po tayong lalaban. Meaning, tayo ay hindi mag-waver. -we, We will not yield. Hindi tayo yuyuko tulad ni Digong. oh, ito na ang pinakamagatindi. Ito yung sumigaw sila ng BBM. BBM. O, pakita ko na muna sa inyo yung code card kasi ang dami kong code card dito. Hindi ko na naipakita sa inyo. No, pati yung mga best quotes dito pero pandagdag lang yun eh. Ito po, o, ayan. Inquirer.net. Yan na lang. Mas maganda. Marcos Bans Pogos effective today hanggang December 31 na lang sila. Inatasan niya ang dole, ang pagkor na sige, ban na kayo. Wala na. Sayonara, ha? Ililibing na po ang ang ano niyan, ang magandang timsong ng Pogo, ha? The Green Green Grass of Home. <laughs> diba? Kantahin niyo yun. The green green grass of home. Meaning, ililibing na kayo. <laughs> bye bye Pogo. Bye bye love. <laughs> Hello loneliness. Pero ano na yan? Uh, kailangan mabigyan po ng trabaho yung sinasabi ni Pagko Chairman Tenko na 20,000 Pilipinos, uh, kaya po yan. Pag sinabi ng Pangulo, ikaw, Hirisa Hontiveros, ha? Ikaw, ikaw, Hirisa tumulong ka. Ha? Huh? Napagbigyan kayo, tulungan nyo ang presidente. Okay? O yan po ang sabi ni Huntiberos so, sa Philippine Star. Oh, to all pogos, legal or illegal, goodbye, goodbye my love. <laughs> di ba sabi ni Matt Monroe. Goodbye my love. Oh, yan, Ilora, yung love mo, goodbye na ba? <laughs> sabi mo lang sa kuya mo para ma para mabutata natin dito. Sino ba yan? <laughs> o di ba? Ang ganda ng sinabi niya, babay na pogos. Ay, hiyawan! Yehey! Makita mo yung iba, sabi ng iba, putang ina, paano ang kita ko? babay. o, ba diba? Ayan. Kaya sa huling-huli, sabi ng presidente, meron pa siyang quote dito eh. May patama yung kay Digong eh. Nakita ko lang. No? Ay, hindi, nakita ko lang. Hindi ko makita ko. Kaya pasensya na. Kayo na lang magbasa niyan. Ito na ang sabi ng Pangulo. Ha? Nasa baba. Hindi ko na babasahin mga minamahal kong kababayan, lagi nating labanan ang mali at ang masama. Correct, lagi nating labanan yung mga nagpapakalat ng fake news na maisog. Si Harry Roque, si Chonggo, si Vic Rodriguez, yung professional liar jukebox queen dito, si digong, lalong-lalo na si Wanted Nakiboloy. Ayan. Kasi pag tayo'y tatahimik lamang, ititikom natin ng bibig, mas magwawagi sila. O oh, ngayon, sabog po ang wet packs nila sa pinapakalat nilang deep fake. Mamaya, may papakita ako sa inyo sa isang vlog natin. Galing po ito sa ating kababayan, no? kasamahan na vlogger, influencer Diyan sa group chat. No? Lagi po natin ipaglaban ang tama, correct, at, nang at ang mabuti. Lagi po natin mahalin ang Pilipinas. Lagi po natin mahalin ang Pilipino. Mabuhay po kayo at mabuhay ang bagong Pilipino hindi kayang sabihin to ni Sarah Tamil Mil Duterte. Tiyak may speech writer yan. Ako sa palagay ko, si Pangulo nag, ano yan, uh, nagsulat niyan. O ano lang po ang masasabi ng ilang mga mambabatas tulad ng mga senador sa Manila Bulletin. A big win. Senator Louds BBB move to ban all pogos. Hindi lang po si Hento Beros ang nagsabi niyan. No? O, eight, niyo, 82 minutes? That's 100. 82. 1 hour and 22 minutes yan. Huh? O, oh, di ba, Ate Maise, 1 hour and 22 yun, o. Oh. Di ba? Sino pa dito nagsabi? Si Senator Wing Gatchalian kasama dyan. oh, hindi ko na po babasahin. Si Senate President Escudero, ayan. congratulate niya si Hontiveros at Gatchalian Si Mig Subiri, nandyan. Hindi ko na po babanggitin, no? Kasi binigyan ko naman kayo ng ano, binigyan ko naman na kayo ng article, kayo na lang po ang magbasa, Manila Bulletin. At least hindi tayo nagpe news. Ha? Huh? Ano naman po ang sabi ni Arroyo? O Arroyo, more than satisfied with Marcos Sona. Find out why. O bakit nga ba naman siya tuwang-tuwa? Na satisfied naman siya. Ay, I'm satisfied. She called it a great speech. Ayan. Well, it's a great speech. He addressed all of the all of the people that they want to hear. Oh, ayan. Everything was discussed. O, ayan. Okay, yun lang daw po. Naibigay niya karamihan ang gustong marinig ng tao, lalong-lalo na sa West Philippine sea, sa edukasyon, sa pogo, sa ekonomiya. Oh. Ngayon, ito naman ang sabi ni Salceda tungkol diyan sa pagkakaban ng pogo. Semantics, Salceda urges government to ban pogos without impacting IGLs. Kasi binago lang po ng Pagcor ang tawag nila sa pogo, yung internet gaming license. <laughs> Ginawa po nilang IGL eh, kaya yung iba very very ano, uh, pessimistic, baka tanggal lang yung pangalang Pogo pero nandun pa rin sila. Gagawin lang IGL. O, ito ang sabi naman ni Salceda, uh, Pogo is just part of, is a small part of bigger part called IGL. O, yung Internet Gaming Licenses. That's 43 billion or 43% of pagcore uh, na income. 12 million lang ang Pogo. O, meaning, siguro lahat ng license Pogo, tanggalin. Yung mga i-licenses, tanggalin. So ang ibig sabihin niyan, I hope they find a way banning Pogo without having to affect the IGL. So correct, sige. Gagawan po yan ng paraan ng administrasyong ito. Si Salceda, kampi yan kay Pangulo. ah, Friend po yan ng Pangulo. Magbe-best friend mga yan. Oo. Yung mga ibang oligarchs dyan, best friend po, kababata po ni Pangulo yan. Kung sinusubay ba yan yung si Pangulo dati, yung mga previous vlog niya bago siya nag ng candidacy for presidency. Karamihan, nung mga nandyan, si Rason, si ilang ba yung nakita ko? Pito sila eh. Talaga pong magbi best friend sila. Anak mayayaman. At itong si Pangulong Bongbong Marcos nga ay anak ng great president. Kaya sila sila magkakaklase pa nga sila sa Dilasal nung mga bata sila. Kaya nga nabigla yung mga friends niya na nag-decide siyang tumakbo. Panoorin nyo, tingnan nyo yung Bongbong Marcos YouTube channel. Nandun po yan, napanood ko po yan. Nag-ano sila, nag-video sila yung, uh, anti-tisoy nga eh, no? <laughs> mga lahing Kastila sila, mga tisoy. oh, makita nyo iba sa kanila, nasa cabinet post ni Pangulo, advisers niya, ganun. Pati nga si Lagdameyo eh, di ba? ay bigyan niya rin si Lagdameyo, asawa ni Ever Beautiful Don salweta, no? Ang minahal ko ng ganire. <laughs> di ba, Elora? O, oh, eto na. May nagpapapansin po dyan. May papansin. Gusto niyang agawin yung spotlight eh, hindi naman siya pinansin Tulad nung hindi pinansin yung video Ha? O oh, sige napanood nyo lahat Di ba yung video? Oo okay. Isa kagadang pumasok sa utak nyo Kung hindi man kayo Marcos o Duterte Nasa gitna kayo Ay, Kung kakamping kayo Kakampings nga eh Yung kakampings nga Na isang vlogger Sabi niya e, Putay na peke Kakampings <laughs> na yun ha o yung mga anti-Marcos, bakit hindi sumisigaw? Hoy! Magpapile kami ng impeachment case. Wala po, kasi mamaya may papatunayan yung isa nating kasamang vlogger. No? Mamaya na nababanggitin kung sino yon. Nagpaalam naman ako sa kanya, sabi niya, okay lang to, lo? okay. <laughs> yung po yun, yung at least may kasamahan tayong mababait ng mga vlogger willing to share the information. Yun po yun, Ate M <laughs> Minsan makamaniwala dyan kay Areto Santos. <laughs> okay? Ito pong inyong favorite na designated dilulung nga eh nagpapansin, naglabas ng statement, 'di ba? Sabi niya, "No, I'm not attending SONA." So naiwan mag-isa si Amy. <laughs> Nakita nyo 'Di ba nung pumasok na si Pangulo sa sa Batasang Pambansa, sige kamay-kamay nando si Sandro. May nakita akong babae humalik sa pisngi niya, yung beso-beso. Pagtingin ko, may corona. <laughs> Ay na naman talaga, senadora Amy. Ikaw talaga ang papansin. Tapos nag-change outfit siya, pinadala na ko ni Elora ng picture. <laughs> Utang ina, kulay green. Akala ko nga, anak ni Fiona. <laughs> o, tingnan nyo. Ay, ah, tingnan nyo, sila nilago, o. Oh sa kasi bato. O, oh, yan. Sila-sila. mga gunggong. Eh, si bato yata. Sa kasi go, wala yata doon eh. <laughs> Hindi yata umatin kasi mga bitterness. Tawang-tawa ako kay, kay ate Tambalina. Nag-visit ako eh. <laughs> Nasira ang araw. Kung patagyan si Tambalina, siya pang sumalubong. Pumasok dun sa executive room. Kasama rin siya. Nagpa-picture. Sabi ko, ano ba ang posisyon ni Aimee? May bago pa siyang posisyon. Bakit kasama siya sa sa mga piling mga delegado ng Senado. Si Coco Pimentel, siyempre, opposition yon Kasama yon Minority. Pero si Aimee, ano? O, oh, si, si ano naman, majority leader, si Tolentino. Okay lang. Eh, pero si Aimee, ano doon? Dakay lang ate. Visit. <laughs> <We see> <laughs> Naasar ako. Tapos, hindi man lang, ano, ba yung tumapalakpak, hindi man tumatayo, parang habi niya, Bala ka dyan, brother. Galit ako sa'yo hindi ko kasama dito ang aking beshi. <laughs> I miss her. E di sana hindi ka na umatin, gaga. <laughs> Alam nyo, mayayari lalo si Ate Tambalina pag hindi siya umatin ni Pangulo. Lalo. na Lalo ka. Tanda hala <laughs> bagay, halata ka naman na. Pero, yung kanyang beshi-beshi, nagmamaktol. Pumunta daw po dun sa uh, wake o burol. Uh, sumalangit na po ang kaluluwa nung pinuntahan ng inyong favorite piona no? Nasa Bohol po daw siya. Kasi sabi niya, eh punta ako doon, mas mahalaga 'yun. Okay. Bakit sinabihan ka ba? <laughs> Hindi po sa pambabastos sa doon po sa pamilya nung ano, ako po ay nakikiramay doon po sa pinuntahan ng inyong BP, no? ah, kasi po namatay ang kanilang Vice Governor Dionisio Victor Balite. Ah, condolence po, may he rest in peace, no? Okay, doon po pumunta ang mahal ninyong designated dilulong nga. Hindi naman daw siya manunood sa TV o sa gadget. O di Di ba? Ang masasabi lang ni Toki sa iyo, good riddance. <laughs> di ba? O tapos na tayo diyan. Una natin siyang bigyan ng pansin. Tama na ang konting spotlight kay uh, designated dilulong siya nga. Bukekeng Tamil itok-itok Sara Duterte. Okay? So, yan po, no? Ang mabilisan nating reaction, opinion, sa akin po, e eh, napakahusay. Mahaba man, pero mahusay pa rin. Hindi naman na ilahad-lahat. May mga kulang pa nga. nakukulangan sila. Ako, okay po ako dyan. No? Antayin na lang natin kung lahat ng ito ay sinabi ng Pangulo na iba niyang gagawin dito ay maipatutupad. Sana naman po itong ating kongreso ay lalong magkaisa unahin nyo po ang LEDAC bills no? at mapagbigyan lahat ang sektor ng mga manggagawa no? yung dyan sa edukasyon, sa mga guro sa frontliners, sa mga senior citizens uh, sa ating sekuridad, sa ating mga uniform men, pers uh, uniform men and women no? Uh, ano pa sa economy mahalaga po yun. Sa West Philippine Sea, no, ang ating territorial rights and sovereignty. So, yun po, no, kung, may, kung nakukulangan man kayo, eh, di kayo na. <laughs> eh, di kayo ang magsona, di ba? Hirap kayo mag-prepare niyan. oh, okay? Comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you on our next videos. Bye-bye. God bless.